Isang rep bomb. Grabe, ingay yung pipe niya. Hi guys, so 7-Eleven eh. ay, 7-Eleven ba sabi ko? Sorry Lawson pala. Patay kayo, ano, BJ? Tara, Ha? let's go. Dahil sasabihin ko lang sa asawa ko. So guys, good evening. Gawa tayong vlog ngayon. Kasama natin ang ating Kuya Tatay Ninong, si Kuya Ariel. Maybe pa pala si Harold eh. Tagal pa yung guys. Baka pauwi na tayo nun. So gagawin natin feature yung bike ni Kuya Ariel, ang kanyang Honda Rebel 250 1 cylinder, naka full pipe. So kakatapos lang ng ulan kaya night ride. So nagpapaalam muna siya sa kanyang commander para payagan. So ito yung i-cover natin ngayong gabi, ang kanyang Honda Rebel 250. Pupuntahan namin yung isa naming ka-rider, tropa namin, si PJ Moto. So kakatapos lang ng ulan, medyo malamig panahon, pinayagan kaya to. Tantananan, tara. Ang title ng ating video ngayon ay Honda Rebel 250. Honda Rebel 250 sa gabi. Okay, sound check. Yay! Oops. Grabe, ingay yung pipe niya.
Isang rev bomb.